kasama ko sana si Matt eh. Para makapanood sa pagtitraining ni Ryan. Oh! Chumley Go is coming today. You like the slow music? Sino? Ako na trip. Wala pang 30 minutes. Nakakabalik pa siya. Kaya nga, balikan mo alas 12. Hindi. Ay, pumunta namin. Ipian nyo? No. Why? You want this butt on me. Ang nangyari. Sinunod ko sa... On the chair. Pupi yata, auntie. What?